ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ay nangangarap talaga akong makapag-share din ng kwento sa inyo para kasing ang sarap pakinggan kapag nabibigyan ng buhay ang mga sulat na pinapadala ng mga kabarangay sa inyong programa. At eto na nga siguro ang pagkakataong kong magkwento kaya salamat kay JR na bahagi ng storya kong ito. Hindi mabigat ang storya ko pero isa lamang ang sigurado ako. May recipe pa rin po ito na hindi matatanggihan ng kahit sino at yon ay walang iba kundi ang tinatawag nating lahat na love, pag-ibig o pagmamahal. At swerte ako dahil naramdaman ko talaga ito, Papa Dudut. Oo nga. Kaya lang baka hindi ako pwede this coming Saturday. Maika, sino yung kausap mo sa telepono? Uy, Sige, susubukan ko ha. Pero di ko pinapangako. Marami kasi akong work. Minsan nga double shift pa ako sa dami ng pasyente. uy, sino nga yung kausap mo? Dan, teka lang ha. Ano ba, JR? Di maganda yung ganyan ha? Kita mo nang may kausap ako eh. Nagtatanong lang naman eh. E di kung sinagot mo agad ako, e di hindi na uli nagtanong. Para yun lang. Sige na nga, labas na nga lang ako. O Dan, sorry ha. Kulit kasi nitong kapitbahay namin na bata eh. Oo, sige. Basta sasabihan na lang kita. Okay? Sige. Bye. Uy, Maika. Ano bang ginawa mo dun kay JR at nakabusangot yung mukha dun sa labas? Paano, Nay? Ang kulit kanina eh. Kausap ko si Dan, tanong ng tanong. Eh sino ba yung Dan na yan? Kaibigan po. Niyayaya akong lumabas eh. Baka naman mandiligaw mo yan, ha? Aba, Maika, tumigil-tigil ka muna. Ilang buwan pa lang nang lokohin ka ng Dante na yon, papasok ka na naman sa relasyon. O, JR, buti at pumasok ka na uli. Ang init-init sa labas. Mainit nga po. Kaya pala kanina, kahit nasa telepono ka, yung ngiti mo hanggang tenga. Samantalang di ka naman nakikita ng kausap mo. Ano naman ang pakialam mo? Tsaka bakit ka ba sabat ng sabat dyan? Kala niya maganda siya. Bakit tingin mo gwapo ka? Oo naman. Maika, tumigil ka nga. Pinapatulan mo yung bata kung yun nga ang nakita niya sa'yo kanina eh. Naku, Tita Linda, kung nakita niyo din po siya kanina, parang mapupunit po yung bunganga sa kakangiti. Di sana ngumiti ka din kung naiinggit ka. O siya, tama na yan. O JR, magmerienda ka muna nitong cake at juice. Salamat po, Tita Linda. Buti pa po kayo mabait. Di tulad ng isa dyan. Diyan ka magaling sa pagkain kaya ka mukhang biik. Maika, tama na ha? JR, kamusta ang daddy at mami mo? Okay naman po. Busy po siya work. Hindi ka pa ba magkakaroon ng kapatid? Di ko pa alam eh. Kawawa naman magiging kapatid niya. Naagawan lang niya ng pagkain. Maika! Yan, buti nga. Kami kasi nag-uusap ni Tita si Singit bigla. Saan po galing tong cake, Tita Linda? Kay Maika. Kay Dan po. Sigurong pangit nun. Bakit mo naman nasabi yun? Pangit din po kasi lasa nitong cake. Kaya pala malapit mo nang maubos, no? Sayang eh. Kung ako sa'yo, di ko sasagutin yung Dan na yan kapag nanligaw sa'yo. Cake pa lang bagsak na. Pero, bagay siguro kayo. Pangit ka din naman eh. Muwi ka na nga. Tita Linda, uwi na po ako. Baka hanapin na ako ng mami ko. Pangit, uwi na ako. Pakisabi kay Dan, salamat sa cake kahit di masarap. Umuwi ka na nga, bansot na biik. Pangit ka naman. Biik! Pangit! Tama na nga yan. Bye, tita! Bye, biik! Papa Dudut, 11 years old lang si JR noon pero kung magsalita ay akala mo ay matanda. Kapitbahay namin siya at malapit siya sa nanay ko dahil sa totoo lang kahit makulit ay bibo talagang mag-isip.
Kapag kausap mo nga siya, hindi mo akalain na 11 years old lamang siya. Madalas kaming mag-asara ni JR at kung minsan ay talo ako dahil napipikon ako sa pambubuskan niya sa akin. Nakakalimutan ko kasi minsan na bata pa lang kausap ko. Hindi pwedeng lumipas ang maghapon nang hindi siya tumatambay sa bahay namin dahil na rin siguro sa nag-iisa siyang anak kaya naiinip sa bahay nila kapag kasambahay lamang ang kasama niya. Pero kahit napipikon ako sa JR na yon ay natutuwa pa rin ako sa kanya. Nasasabik kasi ako sa kapatid dahil isang anak lang din ako. Biik ang tawag ko sa kanya dahil mataba talaga si JR. Siya yung tipo ng bata na namimintog ang pisngi, malaki ang tiyan at XL ang damit. Mike naman lang ang tawag sa akin ni JR kahit na halos isang dekadang tanda ko sa kanya. Nasanay kasi siya at siguro ay dahil na rin madalas kaming nag-aasaran, pakiramdam niya ay kasing edad lamang niya ako. Sweet si JR kahit ganon. Lagi niyang tinatanong sa nanay ko kung dumating na ako galing sa trabaho. Kapag ginabi ako ng uwi kinabukasan ay tatanungin niya ako kung saan ako galing at magpapakwento pa, Papa Dudut. Tita Linda? Tita Linda! Oh, Biik. Nasaan si Tita Linda? Namalengke, bakit? Gabi ka na naman umuwi, no? Eh ano naman kung gabi na ako umuwi? Ito, ulam. Padala ni Mami. Thank you ah. Tumulong ako sa pagluluto niyan. Naku, edi ang sama ng lasa nito. Yabang mo. Kau nga, di ka raw marunong magluto, sabi ni Tita Linda eh. Pasok ka? Wala. Hindi ka busy? At bakit? May tatanong lang ako sa'yo. Kaya lang, huwag mo kong asarin ha. Ano naman yon? Nakakaasar naman to. Di pa nga ako nagtatanong, tumatawa ka na. Na nga lang, uwi na ako. Di balin na lang. Ito naman niloloko ka lang eh. Ano ba yan? Tungkol sa school nyo? May assignment ba kayo? Hindi. Eh ano nga? Kapag bang babae nililigawan, ano ang gusto nila sa mga lalaki? Yung totoo ha? Uy, may crush ka, no? Naku, uwi na nga ako. Nagtatanong ng matino, aasarin mo. Grabe ka. O sige na nga. Iba-iba naman kasi ang mga babae. Iba-iba ang gusto namin. Halimbawa ikaw, anong gusto mo? Ako? Ang gusto ko syempre, yung mabait, maalalahanin, magaling magpatawa, gwapo, matangkad, at saka matalino. Ganun ba si Dan? Medyo. Di sasagutin mo siya para maging boyfriend mo. Pinag-iisipan ko pa. Pakilala mo naman ako sa kanya oh. At bakit? Wala, gusto ko lang siya makita at makilala. Masama ba yun? Sige, kapag nagpunta siya dito, papakilala kita. Sabi mo yan ha. Oo nga. O ano pa yung tanong mo? Wala na, yun lang. Kawawa naman yung liligawan mo. Yabang mo. Uwi na nga ako, kakain na kami. Mag-diet ka para sagutin ka ng liligawan mo. Oo na. Pakilala mo din sa akin ha kapag napasagot mo na. Sana. Na, baka pati siya asarin mo. Hindi. Mas gusto ko na ikaw lang ang inaasar. Ewan ko sa'yo. Uwi na nga ako. Tira mo si Tito Lindo niyang ulam ha. Baka ubusin mo. Di naman ako katulad mong matakaw eh. Oo na, matakaw na. Cute naman. Diyan ka na nga. Mas masarap kumain kaysa makipag-asaran sa'yo. Kainis. Pikon! Papadudot na gulat ako sa tinanong sa akin ni JR tungkol sa panliligaw at kung ano raw ba ang nagugustuhan ng isang babae sa isang lalaki. Akala ko ay para lang siyang matandang mag-isip pero laro pala rin ang nasa utak niya. Yun pala ay nagkakagusto na rin siya sa batang babae. At hindi lang basta crush dahil parang gusto niyang
ligawan. Araw-araw akong kinukulit ni JR tungkol sa bagay na yon. Tinatanong niya kung ano ang maganda niyang gawin para mapasagot ang isang babae. Nagpapaturo din siyang magsulat ng love letter. Ang gagawin ko ay susulat ko sa isang papel at ang gagawin naman niya ay kokopyahin niya sa ibang papel. Usong-uso pa noon papadudot yung stationery na iba-ibang hugis at design. Yung iba nga ay may amoy pa. Nag-iipon din daw siya para makabili ng pangregalo at ballpen na may amoy para daw mabango ang sulat niya kapag binigay niya ang mga love letters na ginagawa namin. Nakakatuwang makita si JR na kinikilig kapag binabasa na niya ang love letter na natapos ko. Naisip ko tuloy noong mga panahong yon kung paano kaya kung ang lahat ng lalaki katulad ni JR manligaw. Paano kung ang diskarte ng panunuyo ng mga lalaki ay tulad ng style ni JR? Ako ay kinikilig kasi totoong-totoo siya. Walang ibang halong intensyon kundi ang masabi lamang talaga niya ang nararamdaman niya. Baka kung uso na noon ang salitang sana all ay nasabi ko na sa kanya ng mga panahong yon, papadudot dahil sa sobrang pagkakilig na nararamdaman ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang linggo pa ang nagdaan, papadudot, at parang nagkaroon na kami ng session talaga ni JR tungkol sa mga diskarte niyang panliligaw, pero ayaw pa rin niyang ipakilala sa akin ang babae. Kapag na lang daw napasagot niya sa kanya sa akin ipapakilala. Sinabihan pa niya ako na secret lang daw namin yon at huwag na huwag kong sasabihin sa parents niya at sa nanay ko. Tinupad ko naman yon dahil ayaw kong mawala ang tiwala sa akin ni JR kahit kasi malayo ang agwat ng edad namin, papadudot. Tinuturing ko naman kasi siyang kaibigan at hindi lang basta batang kapitbahay namin. Kahit na panliligaw na ang madalas naming pagkwentuhan, lagi ko pa rin pinapaalala sa kanya na darating din ang tamang panahon para doon. At yun ang dapat niyang hintayin. Pero syempre lahat naman tayo ay dumadaan sa ganong stage. Kaya para maramdaman naman niyang kaibigan rin niya talaga ako ay support pa rin ako sa kanya. Pero hindi pa rin nawawala ang kanyang kakulitan. At ang isa pang kinukulit sa akin ni JR noon ay ipakilala ko daw siya kay Dan na manliligaw ko. Gusto raw niyang makilala para matulungan niya akong magdesisyon kung sasagutin ko ba ang nanliligaw sa akin o hindi. Pero papadudot kahit na ilang beses nang pumupunta si Dan sa bahay, sinasadya kong huwag sabihin kay JR dahil sigurado kung aasarin lamang niya ako. At baka pati si Dan ay asarin niya at nakakahiya yon. Maika! O JR, wala ka bang pasok ngayon? Exam lang po namin. Maaga po kaming pinauwi. Si Maika po? Nasa loob. Kaya lang may bisita. Bakit? Sino pong bisita niya? Si Dan. Yung nanliligaw po sa kanya? Oo, yun nga yata yun. Ay, Tita Linda, pwede pong painom ng tubig? Wala po kasing malamig na tubig sa bahay. Naglinis po yata ng ref sila mami kanina. Ay, sige, kukuha kita. Hindi na po, ako na lang po ang kukuha. Ha? Ay, sige. Pasok ka na lang sa kusina. May tinapay din dun sa mesa. Magmerienda ka kung gusto mo. Sige po, pasok na po ako. Uy, Maika! May bisita ka pala ah. Oh, anong ginagawa mo dito? Makikinom lang. Bakit? Wala ba kayong tubig sa bahay nyo? Walang malamig eh. Ega lang ah, punta lang ako sa kusina. Ay, yan pala eh, soft drinks. Pahingi. Okay lang. Oh, halika dito. Oh, to. Iuwi mo na yung baso. Sa inyo mo na yan inumin. Dito na lang. Papagalitan ako ni Mami kapag nakita akong minom ng soft drinks eh. Eh, bawal pala sa'yo yan eh. Hindi naman, huwag lang sobra. Kaya dito ko na lang inumin. Paupo ah. Sino siya? Si Dan.
Siya pala. Ako si JR. Sa'yo ba galing yung cake na nakalagay sa pulang kahon? Ha? Siguro. Bakit? Natikman mo ba? Oo eh. Huwag ka magagalit ha. Sinabi ko na rin to kay Maika. Ano kasi? Di masarap. Umuwi ka na nga sa inyo. Okay lang. Cool nga tong batang to eh. Kita mo na? Maika, masyado ka kasi sa akin eh. Teka, nililigawan mo si Maika? JR! Tinatanong ko lang naman eh. Bakit mo siya nagustuhan, Kuya Dan? Kasi mabait siya. Saka tingnan mo naman, maganda. La, maganda. Ha, mabait? Naku, nagkakamali ka. JR, sige na, umuwi ka na. Sige na nga, sa kusina muna ako. May tinapay daw dun, sabi ni Tita Linda eh. Sige, Kuya Dan. Sana magbago pa ang isip mo. Maika, tuloy na rin ako. O sige, ingat ka. Tara, hatid na kita hanggang gate. Nay, uwi na raw po si Dan. Mauna na po ako. La, wag muna Kuya Dan, bata ka pa. Mapagbiro ka rin pala ah. Hindi joke yun, totoo yun. Ay tita, tuloy na po ako. O siya, sige. Mag-ingat ka, ha? Ingat ka, Dan. Bye. Ikaw talagang bika, lagi ka na lang nang-aasar eh. Ayan na naman kayong dalawa. Diyan na nga muna kayo at may aayusin pa ako sa kusina. Yun pala yung Dan. Tama ako. Parang yung cake niya lang, pangit. Pero kahit pangit ka rin, hindi pala kayo bagay. May mas bagay pa para sa'yo. Tumigil ka na ha, naasar na ako. Sabi mo sa akin kapag nagpunta yun, ipapakilala mo ko. Ba't di mo ako tinawag? Nakalimutan ko eh. Hindi pa ako nagpunta rito. Di ko malalaman na nandito pala yun. Huwag mo sagutin yun ah. At bakit naman, Aber? Bakit? Balak mo siya sagutin? Oo, sana eh. Huwag nga eh. Oh, ba't ka iiyak? Hindi ako iyak. Iiyak ka na eh. Iiyak na yan. Hindi nga. Nakakaasar ka kasi. Inano ba kita? Oh, tutulo na yung luha mo. Hindi sabi ako iyak eh. Eh bakit ka galit? Saka bakit ka ba kasi nagpunta dito? La, uwi na ako. O ito, bibigay ko yan dapat sa'yo kaya ako nagpunta rito sa inyo eh. Ano to? La, uwi na ako. Hoy, JR! Binibiro ka lang! O bakit naririnig ko na humihiyaw si JR? Ininis mo na naman yung bata, no? Ano ba yung binigay sa'yo? Hindi ko po alam eh, nakalagay kasi sa plastic. Teka po. Sulat. Chocolate. Teka po. Ito yung sulat na ginagawa namin eh. Ha? Ano? Wala po. Ito yung nilalaro namin. Ay, ewan ko sa inyo. Sige po, Nay. Pasok na muna ako sa kwarto. May gagawin po pala ako. Papadudot na gulat ako kay JR at kitang-kita ko sa mukha niya ang galit habang pinipigil niya ang pag-iyak. Pero mas nagulat ako nang tingnan ko ang laman ng plastic na ibinigay niya sa akin. Nandun yung mga love letters na sinulat ko na sinulat ulit niya sa stationery. Ginawa niya yon para sa akin. Ako ang sinusulatan niya. Nung una ay natawa ako pero habang binabasa ko ang sulat bago ako natulog ay bigla akong naawa kay JR. Noon ko lang naintindihan na kaya pala ganoon siya sa akin at ayaw niyang may nanliligaw sa akin ay dahil may gusto siya sa akin. Naisip ko tuloy na nasasaktan ko pala siya sa tuwing inaasar ko siya. Nasasaktan ko siya nang malaman niyang nililigawan ako ni Dan at mas nasaktan siya nang sabihin ko na bala kong sagutin ang nanliligaw sa akin. Papadudot Papi Love ang tumama kay JR. Hindi ko yon sinabi sa nanay ko dahil baka may iba ang interpretasyon niya. Tinago ko yon sa sarili ko. Matapos ang pangyayaring yon ay hindi na nagpunta sa amin si JR Papadudot. Kapag tinatawag ko siya ay hindi niya ako pinapansin. Kapag pumupunta ako sa kanila, nagtutulog-tulugan
Ayaw niya talaga akong kausapin. Natakot tuloy ako na baka madala si JR na sumubok na manligaw o magmahal kapag nasa tamang edad na siya dahil maaga siyang nasaktan at ako pa ang nakapanakit sa kanya. Hindi ko alam kung paano babawi sa kanya pero sa nangyaring yon may napatunayan ako na ang pagmamahal ay walang pinipiling edad. Totoo ang lyrics sa isang kanta na bawat taong may damdamin ay may minamahal. Papadudot ilang linggo pa ang lumipas, pati ang nanay ko ay nagtataka na kung bakit hindi nagpupunta sa amin si JR. Natatakot din ako sa pwedeng maging epekto sa kanya ng mga nangyari. Pero wala akong maisip na paraan para mapalapit uli sa akin ang bata. Hinayaan ko na lang din muna, baka mas makatulong kung hindi kami nagkikita. Total ay bata pa si JR at iniisip ko na lilipas din ang nararamdaman niyang yon. Nagdaan pa ulit ang ilang araw at sinagot ko na si Dan. Pero kahit na kami na ni Dan, hindi ko kinikwento sa kanya ang ginawa ni JR. Gusto kong kahit sa sarili ko ay masabi ko na nirespeto ko ang nararamdaman ng bata. Pero papadudot sa pagsasama namin ni Dan ay dumating ako sa puntong nasabi ko sa sarili ko na dapat pinaniwalaan ko si JR sa sinasabi niya sa akin na huwag kong sagutin itong si Dan. Dan, ano pa? Sinabi kong di pwede, di ba? Sabi mo, mahal mo ako. Oo nga, pero Pero ano? Kung mahal mo ako, patunayan mo. hindi nga pwede. Bakit di pwede? Tayo lang naman dalawa dito. Wala nang nanay mo. Solo natin tong bahay, walang makakakita. Walang makakaalam. Basta ayoko, Dan. Tapos. Sige na, mag-iingat naman tayo eh. Akong bahala. Di pa ako handa. Isa pa, masyado pang maaga para gawin natin yung mga ginagawa lang ng mag-asawa. Sige na. Ano ba? Ayoko sabi! Si JR nasa labas. Ayoko sabi! Ayoko! Maika, bakit? Umalis ka na, Dan. Tita Linda! Ayoko sabi! JR, Binuksan ko na yung gate ha. Parang naririnig kasi kitang nagagalit eh. Anong ginagawa mo kay Maika? Bakit siya umiiyaw? may kailangan ka ba? Wala. Narinig kasi kita mula sa labas kaya pumasok ako. Loko kang bata ka. Aray! Bakit mo ako binatukan? Lumayas ka na nga, Dan. Pati bata pinapatulan mo. Malaki ka lang eh. Buisit. Buwisit ka rin. Malis ka na raw. Di kayo bagay ni Maika. Pangit mo. Loko ka talaga. Gusto mo makatikim muli ng batok? Subukan mo para makatikim ka ng mag-asawang sampal. Gusto mo maghihiyaw ako dito at sabihin ko may ginagawa kang hindi maganda sa akin? Magsama kayo ng abnormal na yan. Diyan na nga kayo. Pangit! Alis! Nasaktan ka ba, JR? Okay lang. Totoo ba yung narinig ko? Namuntik nang may gawing hindi magandang pangit na yon? Oo eh. Buti nga dumating ka. Teka lang bakit mo ako iniiwasan? Wala. Yung mga sulat na yun, hindi sa'yo yan Kapangalan mo lang yun. Ayos lang yun. Kaya lang, JR. Siguro naman maiintindihan mo ko kung sasabihin ko sa'yo na... Nabata pa ako? Na maliit ako at mataba? Hindi naman yung maliit ka at mataba. Pero bata ka pa talaga eh. Kaya wait ka lang muna. Kapag tumanda na ako, Malay natin. Pero sa ngayon, kalimutan mo muna yan. Okay? Parang kapatid na kita eh. ayaw ko maging ate. Ano ka ba naman? Uwi na ako. Mag-ingat ka JR, magkaibigan pa rin tayo ha. Sige. Bahala na. Uwi na ako. Biik! Oo. Biik pa nga ako. Baka kapag naging baboy na ako, magustuhan mo rin ako. Sige na. O JR, inaasar ka na naman ba ni Maika? Hindi po. Ikaw talaga, Maika. Minsan na nga lang pumunta dito yung bata. Sige po, tita. Uwi na po ako. JR! JR! Uy! Papadudot laking pasasalamat ko kay JR sa ginawa niyang yon. Dahil kung nagkataon, tapos ang bataan ko dahil sa Dan na yon.
Hindi ko maintindihan, Papa Dudut, pero sobra akong na-touch sa ipinakitang emosyon ni JR ng tagpong yon. Parang hindi bata ang kausap ko at kaharap ko, lalo na nang asaring ko siya ng biik at sinagod niya ako na kung sakaling maging baboy siya, ay baka magustuhan ko din siya. Parang sinasabi na rin niya na handa siyang maghintay at hindi lang basta paghihintay yon, dahil alam namin na mahabang panahon ang ibig sabihin noon. Malayo kay Dan na nagmamadali, na gusto niya kaagad akong makuha sa paraan na gusto niya. Sana lahat talaga ng lalaki ay katulad ni JR. Sana lahat ng lalaki ay marunong maghintay. Sana lahat ng lalaki ay marunong rumespeto. Ang nasabi ko na lamang sa sarili ko noon, Papa Dudut, ay napakaswerte ng babaeng mamahalin ni JR pagdating ng panahon. Kung sakaling ganun pa rin ang treatment niya sa isang babae na nagugustuhan niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagdaan pa ang ilang linggo. Oo, pumupunta na sa bahay si JR, pero para magdala ng ulam galing sa bahay nila, o di naman kaya ay kapag may inuutos sa kanya ang mami niya. Hindi na niya ako kinakausap masyado, pero pinapansin naman. Hinayaan ko na lamang na ganoon para makalimutan din niya ang mga nangyari, Papa Dudut. Alam ko naman na maintindihan niya ang sitwasyon dahil matalinong bata si JR, hindi nga lang siguro agad-agad, pero darating din ang panahon. Kapag nagkakasalubong kami, Papa Dudut, sa kalsada ay ngumingiti lamang siya pero hindi nagsasalita. Kung minsan naman ay napapansin ko na kapag malayo pa lamang at nakita na niya ako ay nag-iiba siya ng daan na lalakaran at magkukunwaring hindi ako nakita. Pero wala rin naman akong magagawa, Papa Dudut, hanggang isang araw, isang pangyayari ang hindi ko inaasahan. Maika! Maika! Please, mag-usap tayo. Sorry na, nabigla lang ako. Tama na, Dan. Tapos na sa atin ang lahat. Ayoko na. Wala na tayo. Painggan mo naman ako. Handa akong bumawi sa mali ko. But please, give me another chance. Pwede ba, Dan? Sana nag-isip ka muna nun bago mo ginawa yung isang bagay na hindi mo dapat ginawa. Nabigla lang ako. At paano kung mabigla ka uli? Uulitin mo na naman. Tapos hihingi ka ng sorry. Tapos paulit-ulit lang hanggang makuha mo yung gusto mo. Ay ka naman. Dan naman! Pwede ba? Isa pa nakakahiya. Nandito tayo sa kalsada. Habol ka ng habol. Tama na, ayoko na. Magpapaliwanag nga ako. Bigyan mo lang ako ng isa pang tsansa. Papatunayan ko na mahal talaga kita. Kung mahal mo ko, Dan, hindi mo gagawin ang bagay na ginawa mo. Please lang, wag mo na akong sundan. Pero Maika, mahal kita eh. Iwan mo ako, nasasaktan ako. Ayaw mo kasi mainig eh. Sinabi ko naman sa'yo na babawi ako sa'yo. Hayaan mo lang na maging tayo uli. Daig mo pa ang bata, Dan, ha? Buti pa si JR marunong makaintindi. Hindi tulad mo. Ang init na ng katawan, ang kitid pa ng utak. Huwag mo ko ikukumpara sa bake na yun, Maika. Biik? Oo, siguro kasi matabang bata. Eh ikaw, baboy. Dahil sa ugali at ginagawa mo. Diyan ka lang. Huwag ka na susunod. Kung hindi, hihiyaw ako. Maika! Maika! Oy, JR! Hintayin mo ako. Sabay na tayo. Maika! Huwag kang susunod. JR! Sabay na tayo. Maika! Sabing huwag ka susunod eh. Maika! Sasakyan! Huwag kang tumawid! Maika! Maika, matulog ka naman. May pasok ka pa mamaya sa trabaho mo. Okay lang po, tita. Tita, sorry po. Hindi ko po sinasadya. Wala kang kasalanan. Alam ko naman kung gaano ka kalapit kay JR. Kahit na madalas kayong mag-asaran, lagi niyang sinasabi na kapag daw nagka-girlfriend siya, ang gusto niya katulad mo. Ang gusto niya kasing ganda mo.
Ay, naku, madalas ngang sabihin sa amin ni JR na gusto ka raw niya pero wag daw naming sasabihin sa'yo. Excuse po. Kailangan po nating mabili tong nasa reseta. Sana po mabili agad. Ay, sige po ma'am. Maika, sandali lang ha. Bibilhin ko lang ito. Sige po, ako na po muna magbabantay dito. JR! JR! Uy! Biik! Kumising ka naman na! Di magandang pang-aasar yung ganyan, ha? Thank you, ha? Kasi naman masyado ka Gusto mo maging bayani lagi Kala mo naman matanda ka na. JR, ano ba? Huwag ka namang ganyan. Promise, gumising ka lang, hindi na kita aasarin. Gumising ka lang kahit anong gusto mong kainin, ililibre kita. Oy, kahit inaasar kita, mahal kita. Oy, JR! Maika, narinig ko yon. JR? Mahal mo ako. JR! Mahal kita, kaya ako ginawa yun Huwag ka masyadong magsalita. Pero, kung ayaw mo talaga sa akin, okay lang. Mag-ahanap na lang ako ng kamukha mo. Tama na. Paglabas mo dito, nilibre kita lagi. Yung mga sulat ko, itago mo yun Kapag malaki na ako, basahin mo uli. Baka magustuhan mo na ako. Yung isipin mo muna, gumaling ka agad. Magpalakas ka. Ka na umiyak. Pangit mo Ikaw nga dyan, Ang sagwang tingnan ng bake na may sugat at benda. Thank you, ha? My gosh, kapag 18 na ako, tapos wala kang boyfriend o kaya asawa, igawang kita 27 na ako doon. Pagpagaling ka. Namimiss ko na yung asara natin. Biik. Pangit! Pakis nga ako sa biik. Papadudot sa ikalawang pagkakataon ay iniligtas na naman ako ni JR. Galing siya sa school nang makita ko siya at nang patawid ako, kakaiwas kay Dan ay muntik na akong mabangga. Itinulak ako ni JR pero siya ang tinamaan ng kotse. Duguan si JR, may bali sa binti at hindi ko alam ang gagawin ko. Ang alam ko lang ay hindi ko kayang mawala si JR ng mga oras na yon. Isinugod namin siya sa ospital at ginawa lahat ng pwedeng gawin sa kanya para mailigtas ang kanyang buhay. Papadudot, takot na takot ako ng mga oras na yon at hindi ko alam ang mangyayari sa akin kapag nawala si JR. Inoperahan siya ilang oras ang tinagal noon. Dinala siya sa ICU at minonitor dahil wala siyang malay. 2 araw ang lumipas at hindi pa rin nakakausap si JR. Sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari at sana kung noon pa lamang ay naniwala na ako kay JR na huwag kong sagutin si Dan ay hindi mangyayari na muntik na akong mapagsamantalahan at hindi mangyayari na magbe-break kami at hindi mangyayari na pipilitin ako ni Dan na makipagbalikan at hindi mangyayari na masasagasaan si JR. Kaya abot langit ang pasasalamat ko nang magkamalay si JR at maging okay na siya. Nanatili kaming magkaibigan ni JR, Papadudut, at maraming taon nang lumipas. Nakapagtapos ng pag-aaral si JR at nakapagtrabaho. Tinulungan ko siyang makapasok sa ospital na pinagtatrabahuhan ko bilang dietitian. Mas naging close kami at ramdam ko pa rin sa kanya na may gusto pa rin siya sa akin. Nagka-girlfriend siya ng isang beses nurse na kasama rin namin sa ospital pero niloko siya. Ako naman ay hindi na rin nagkaroon ng swerteng love life ng mga panahong yon. Kaya naging buhay ko ay trabaho at bahay lamang, Papadudut.
Mukhang pagod ka. Buti nga't nairaos na ang birthday ko eh. Oh Maika, nandun na yung mga iuuwi mo ha. Naipagbalot na kita. Thanks, tita. Oh, maiwan ko muna kayo dyan ni JR ha. At magliligpit pa ako. Tulungan ko na po kayo. Ay, hindi na. Diyan na lang kayo. Kaya ko na yon. Tara tita, tayo na lang dalawa. Ako na nga. Sige na. Relax lang kayong dalawa. Sige po. Thank you ah. Saan? Sa gift mong relo. Sus, ang arte ha. Happy ka ngayong birthday mo? Debut mo, 21 ka na. Oo naman. Masaya ako. Masaya ako kasi nagpunta lahat ng mahalagang tao sa buhay ko. Masaya rin ako kasi regular na ako sa work. Ay, nga pala. Thank you rin pala sa iyo ron ha. Wala yun. Kulang pa nga yun kung babalikan natin yung nangyari 10 years ago. Alam mo, sa totoo lang kapag naaalala ko yon, hindi rin ako makapaniwalang nagawa ko yun eh. Ako rin. Tapang mo ah. Siguro ganun talaga kapag mahalaga sa iyo yung tao. Willing kang isacrifice ang sarili mo. Sa edad mong yun, naisip mo na yun agad? Eh kasi, special ka sa akin. Alam mo, kung ngayon nangyari yon, baka inuntog ko sa muscle ko yung Dan na yun eh. Ang dami na ngang nag-iba sa'yo. Matipuno ka na. At medyo lumalim na yung boses mo. Alam mo, hindi ko akalain na magkakaganyan ang katawan mo. From biik to hunk. Lagi mo kasi akong inaasar na biik. Eh, kaya hindi ko na hinayaan na maging baboy ako paglaki. Pero ikaw, Pangit pa rin. hindi. Maganda ka pa rin. Bola. Totoo. Walang nagbago sa'yo. Katulad ng feelings ko for you. Walang nagbago. 10 years ago, nagpatulong akong gumawa ng love letter sa'yo. 10 years ago, umiyak ako kasi pinagtawanan mo ako. 10 years ago, nagdasal ako na sana bumilis ang oras para tumanda na ako. Kaya lang, habang tumatanda ako, nakikita ko may mga nakikilala ka rin. Sabi ko, baka wala na. Baka di talaga pwede. Sorry pero every time na nakikipag-break ka sa nagiging boyfriend mo, kahit papano, nagkakaroon ako ng pag-asa. JR. Tapos sabi ko, kapag wala ka pa ring asawa o boyfriend kapag nag-21 na ako, ibibigay ko sa ito. Oh, ito. Ano to? Love letter. Na ako na mismo ang nagsulat. Hindi mo na itinuro. Basahin mo. Ngayon na? Oo, ngayon na. Para makita ko yung reaction mo habang binabasa mo. Okay. Dear Micah, medyo nakakakaba itong gagawin ko, pero wala namang masama kung susubukan. Sa'yo ko naramdaman ang crush, tapos naging puppy love. Hanggang sa habang tumatagal, alam ko sa sarili ko na true love na yon. Ayaw kasing mawala eh. Tapos... Anong tapos? Putulo. Tapos, nandito ako ngayon sa tabi mo. At aaminin na hanggang ngayon, ikaw pa rin ang gusto ko. Di na ako biik. Di rin naman naging baboy. Pero tumataba ang puso ko kapag kasama ka. Sana, bigyan mo ako ng chance. JR. Wala ka na sigurong dahilan unless ayaw mo talaga sa akin. Pero... Sige, ganito na lang. Tapusin na natin tonight. Tatanggapin ko kung ano ang sasabihin mo. Chance lang ang hinihingi ko sa'yo. Kaya, pwede ba kitang ligawan? JR. Yes or no? Yes, pero... Pero ano? Pero bakit may ligawan pa? Eh hinihintay lang naman talaga kita na sabihin sa akin yan. Di mo ba napansin? 2 years ago ang last relationship ko. At umaasa rin ako na baka may nararamdaman ka pa rin sa akin hanggat wala ka pang girlfriend. Totoo? Ayaw mong maniwala. Kasi... Naniniwala ka na? I love you noon pa. I love you too. Sulit ang paghihintay ko. Thank you.
Ito ang pinakamagandang regalo na natanggap ko. Salamat. Mahal na mahal kita. Papa Dudut, pwede palang mangyari na kahit malayo ang edad ng dalawang tao ay pwede kayong maging matalik na magkaibigan. Marami kayong matututunan sa buhay. May mga bagay kasi na hindi nakikita ng mga matatanda na mas malinaw sa mga bata. May mga bagay na naiintindihan ng mas matanda pero mas nakakaunawa pala ay ang mas bata. 33 years old na ako at si JR naman ay 24 years old, Papa Dudut. Kami pa rin ni JR hanggang sa ngayon at nag-propose na rin siya sa akin. Mukha naman akong bata kaya hindi naman ako naiilang kapag magkasama kami. Kung paano yon nangyari ay hindi ko rin po alam. Ang malinaw lang sa amin ay totoo ang nararamdaman namin sa bawat isa. Masaya kaming magkasama dahil nagsimula kaming magkaibigan, nag-aasaran at ngayon ay 2 taong totoong nagmamahalan. Papa Dudut, maraming salamat po kung mabibigyan ng pagkakataon na mapili ang kwento kong ito. Para naman sa mga nakikinig, wala talagang imposible kapag puso ang nagsalita. May sarili siyang lengguwahe na hindi kinakailangan ng edad at karanasan para magkaintindihan, basta wait ka lang. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Micah. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.